Ato dito unahan ka, na ditong hardware. Naray mong kape Umuadto ka sa hardware, straight ka din liko dahin ha. Kaya ito na. So, manisante, uy, di man kapiyang gihatag. Binjam man eh. What? Binjam nga niyo, chocolate. Patay yung kuhanin ni mama karon ba? Baka lang resente. Pataka, resentig hatag. Ako'y makasabanaan ni mama ba? Hindi ako hardware bag, ang size, ko. Ginagawa mo. Hardware ano yun? Wag straight liba, ano mong kuhanin? Ay, dugayo ko itong bata.